Naliligaw na kami. Shortcut pa more. Uy!
kaya pa ito. Kada bar ito 1 liter. Ah. Sa wakas aspalto na. Ano? Okay, may natin. Kita daw box. Apa yung Okay. Sir, anong feeling yung nawawala ka? Lahat Parang na naliligaw ka. parang kinakabahan ako lahat ng ano. Pero alam ko laging may mapupuntahan pag may daan. At